36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At every 36 new stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama
Isang magandang araw ho ng Biyernes mga kabalen. Maulan ho ang araw ngayon at kumusta ho kayo mga kabalen? Good morning everyone. Araw ho ng Biyernes ngayon, September 5, 2025, 10:15 ng umaga. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan, at balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 2 million followers dito po sa Facebook yan. At syempre, yung libo-libo pa nga nakafollow sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official dahil kabalen, yes, live din ho tayo sa ating YouTube channel. Napapanood din ho ang CLTV 36, itong ating programa at lahat po ng programa ng CLTV 36. Nationwide ho yan via Signal Channel 115 at saka naman sa Air Cable Converge Channel 71. At mga kabalen, kung alam ho ninyo, dito ho sa Central Luzon, sa ating 37 cable partners, ganyan din ho dito sa Pampanga, Free TV Channel 36. Kaya naman kabalen, makibahagi na ho sa ating talakayan at makibahagi dito sa ating balitaan. Pwede ho kayong magbigay ng inyong komento o kaya di naman may mga pabati, pa-shoutout, anunsyo. Meron ho tayong community billboard. Ika nga, para kung meron ho kayong nais, ipanawagan din, pwede hong i-comment lamang yan. At mamaya ating bibigyang daan dito sa ating programa. Sige ho, tuloy-tuloy na tayo sa ating pagbabalita. Silipin muna natin sitwasyon. Bago ako magpunta sa traffic, yung mga walang pasok, marami hong nagdeklara pala ng walang pasok ngayong araw, as of 7:55 ngayong Biyernes, September 5 ay may anunsyo yung DILG Central Luzon. So hindi lang man lahat, So ito po, babasahin ko isa-isa mga kabalen kung saan yung walang pasok. Para din may idea lang tayo at yung sitwasyon ng pagbaha dahil may monitoring tayo kanina. Ito na, sa Hermosa Bataan, mga kabalen, baha na po. Ito, mamaya i-download ko yung litrato. Yan, pakita ko sa inyo maya-maya. Sige, wala akong pasok, kabilang na nga dyan sa Hermosa Bataan. Dahil kinder hanggang senior high school, Morong Bataan, all levels. Angat Bulacan, preschool hanggang secondary. Balagtas Bulacan, all levels. Baliwag City, Bulacan, all levels. Bukawe, all levels. Bulacan, all levels. Kalumpit, Bulacan, all levels din. Ito pong Agonoy, preschool to senior high school. Pwede ho silang mag-modular classes. City of Malolos, Bulacan, all levels. North Sagaray, all levels. Pandi, all levels. Santa Maria, Bulacan, all levels din. Santa Maria, Bulacan, preschool to senior high school. May Kawayan, preschool to secondary. Obando, Bulacan is all levels. Paumbong, Bulacan, all levels din. Pulilan, Bulacan, all levels din huyan. San Ildefonso, all levels. San Rafael, all levels. City of San Jose del Monte, all levels. Bustos, all levels. Giginto, Plaridel, San Miguel, all levels. And then sa Nueva Ecija naman, San Isidro, all levels. Wala rin pong pasok. Dito ho sa Lalawigan, Pampanga, Arayat, all levels. Walang pasok. Candaba, elementary to high school. Ayon ho yan sa MDRMO. Santa Ana, Pampanga, all levels. Macabebe, Pampanga, all levels. Masantol, all levels. San Simon, all levels. Bamban, Tarlac, all levels din po. Capas, all levels. Wala ring pasok. Diyan ho sa may Olongapo City, all levels. Walang pasok. Subic, Castillejo, San Antonio, all levels din. Walang pasok. San Narciso, and San Felipe, a preschool to senior high school. Cabangan, Zambales, all levels din. At San Marcelino, all levels. Yan po yung latest class suspension announcement mula ho sa DILG Central Luzon. Sige ho mga kabalen, silipin naman natin sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic monitoring tayo hatid sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng syudad San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabalen, nakikita natin sa ating mga screen, Del Rosario, maayos naman ang traffic flow. Of course, functional yung traffic light. Dito ho sa may sakop, ayan, medyo merong light to moderate traffic na asahan dyan. Gawa po ng nagpapatuloy na road repairs ng DPWH, particular itong drainage system na yung inaayos. At medyo
nagluwag na rin yung gitnang part dahil pwede nang daanan. So patuloy naman yung pagsasaayos nga doon sa mga gilid na bahagi po ng kalsada ng MacArthur Highway o Manila North Road dyan ho sa tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center o yung Maimpis kung tawagin, no, sakop para po ka rin kay Katangkabalan, Social Action Center of Pampanga. Sa mga bata siguro magtatanong sila, no, 8,000 deng sakop itang Regional Government Center. And ho kasi nandyan yung Social Action Center of Pampanga, yung sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga. So doon ho ibinase yun, ano? Pero ito, may trivia ako, Kabalen, habang pinapanood natin yung sitwasyon ng traffic. Yung Maimpis, tawag nila landing, di ba? Nino po kareng tao San Fernando, ing Mikibalu, na ausanting landing, itang lugar king Maimpis. At nung bakit? Yan, sige, baka pwede yung paki-comment, Kenny, at basan ke. Yan ho, mga Kabalen, ano? And then, dito ho sa may Dolores, light traffic, but pagdating ho ng tapat ng JBL, yan, sa may Dolores, Makabakle portion, asahan po ang moderate traffic dyan sa lugar na yan at hanggang Barosa, no? And then when we go to Santo Niño and San Juan, Palawi, going to Palawi and Santo Niño, ayan, light traffic din, ano? Going to Lazarin Boulevard at ganyan din ho sa ilang bahagi ng Jose Abad Santos Avenue na sakop ho nitong City of San Fernando, Pampanga. Yan ho, mga Kabalen, ng real-time traffic monitoring sa San Fernando as of 10:22 ngayong Biyernes, September 5. Silipin naman ho natin sitwasyon ng trapiko dyan sa lalawigan ng Bataan. Ayan, gaya ng nabanggit ko kanina. Meron akong baha. Ito, sa ilang lugar, ano, sa bayan ho ng Hermosa, gaya na lamang itong aking papakita sa screen, ano, mula sa ating kasamang si Henry Wanta. Ayan, mga Kabalen, ano, sitwasyon ho ito sa may Hermosa, Bataan, kasalukuyan, okay? Real-time flooding situation dito po sa Hermosa, Bataan. So para ho sa mga babiyahe, sa mga kababayan natin dyan sa lalawigan ng Bataan, ano, ay mahalagang makipag-coordinate din sa inyong mga disaster office upang sa gayon maiwasan ho yung mga possible scenario at makaiwas din dun sa aberya. And tumutok of course sa mga maasahang istasyon gaya ho ng CLTV 36 News upang sa gayon malaman din ninyo ano yung dapat mga iwasan, ano, dyan ho sa mga kalsada, and of course yung mga announcement ng malalakas na pag-ulan, kailangan ding malaman. Ito po sitwasyon sa lalawigan ng Bataan, Hermosa, binahana po sa kasalukuyan. Ito, silipin natin, mga Kabalen, sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi po ng probinsya ng Bataan mula po sa One Bataan Command Center. Dito ho sa may boundary ng Pampanga at Bataan na light traffic, ganyan din sa Layak. Diyan din sa may SCTEX, ano, going SCTEX area, light traffic din. Coolies Crossing, light traffic, ganyan din sa Alauli Crossing. Diyan ho sa may rotonda ng Balanga, ano, ganyan din ang sitwasyon. And Suwal, light traffic din. Maulan ho sa lalawigan ng Bataan at basa ho yung mga kalsada. Kaya paalala ho sa ating mga motorista, sumunod ho sa mga itinakdang speed limit ditong provincial government. Ano, yung pribadong sasakyan, 80 lamang ang takbo, PUV is 70. Ito hong ating motorsiklo, 60. Bawal mag-banking, and then trucks and van ay 50 lamang ang allowable speed para po sa inyo. Mula naman sa lalawigan ng Bataan, tuloy na rin, silipin natin ang sitwasyon ng trapiko dito po sa North Luzon Expressway, mga Kabalen. Ito ho, syempre, weekend ngayon, inaasahan natin maraming mag-uuwian. At ito ho, dadagsa rin sa mga expressway. Sitwasyon ho ng trapiko sa Balintawak, Toll Plaza, maluwag ho ang kalsada sa mga oras na ito. Valenzuela Interchange, if you are headed south, ano, sa Metro Manila, ayan, asahan ninyo, kakapal na rin yung volume ng mga sasakyan. Sa may Mindanao Toll Plaza, meron hong pila gawa ng ongoing road construction. Diyan ho sa may pa-exit, ano, as well as dun sa mga papasok ng North Luzon Expressway. And then, ito ho, mga Kabalen, dito ho sa may Libto, may Kawayan, magkabilang linya. Maluwag naman ang sitwasyon. Ganyan din ho sa may Bulacan area, ito hong sa may Bocaue, ano, magkabilang linya, light traffic, as well as in the city of San Fernando. Meron ho tayong nakikitang parang nakapark na sasakyan dyan sa may San Fernando, probably nasiraan. No? Hopefully, maisaayos agad doon. Nasa gilid naman
at hindi naman magkakos ng traffic. Ayan. Nandyan ho sa may papuntang pa-exit or sorry, if you're headed south, southbound lane ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Diyan po sa may NLEX portion. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Disa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Maya Paabak, Koyang Joel, Stephen Manalo ning Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maraming salamat sa pagtutok dito sa ating programa. Kumusta ka kalaguran? Mumuran Ken? Sana lulbog na para magpasko na pa mo. Maya Paabak, Koyang Joel, Stephen Manalo, maraming salamat sa walang sawang pagtitiwala dito ho sa CLTV 36 News. Kabalan, alamin naman natin ang magiging taya ng ating panahon mula po sa DOST Pag-asa. Ito po yung kanilang 5 a.m. forecast. At yung latest weather forecast mula na rin ho sa kanilang weather station. Narito po ang ulat panahon. Magandang umaga, narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat sa malaking bahagi ng ating bansa at magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan dito sa buong bahagi ng Luzon, lalong-lalo na dito sa may kanluran ng northern at central Luzon, kung saan hanggang mga malalakas po yung mga pag-ulan na posible nating maranasan. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa kasalukuyan po, wala tayong minomonitor na low pressure area sa anumang bahagi ng ating bansa, ngunit meron tayong minomonitor na mga cloud cluster dito sa kanluran ng Northern Luzon, maging dito din sa silangan ng Luzon, kung saan ito pong mga kaulapan dito sa may kanluran ng Northern Luzon as early as po as today or ngayong araw ay posible po itong magkaroon na ng defined circulation or maging isang ganap na low pressure area. Kapag po ito ay naging isang ganap na low pressure area, posible po itong magdulot ng mga pag-ulan sa ilang areas ng Northern Luzon, and ang nakikita po natin na yung track na or yung tatahakin po nito ay pakanluran palayo po sa anumang bahagi ng ating kalupaan. But then, continuous monitoring pa rin po tayo dito sa kaulapan nito na magkaroon ng sirkulasyon sa mga susunod na oras. Kaya patuloy lamang na magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At para naman po sa mga pag-ulan na dala pa rin ng habagat, posible po yung 50 to 100 millimeters of rainfall o yung mga malalakas na pag-ulan dito sa bahagi ng Zambales, Pangasinan, La Union, Benguet, maging dito din sa Ilocos Sur at Abra. At posible pong magpatuloy hanggang bukas yung mga pag-ulan nito, lalong-lalo na dito sa area ng Pangasinan at Zambales. Kaya naman patuloy pong pag-iingat sa ating mga kababayan dyan, and makapag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maulan na panahon pa rin po yung mararanasan natin dito sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon. As early as this morning po or ngayong umaga, nakakaranas na ng mga pag-ulan itong malaking bahagi ng Central Luzon, maging yung ilang bahagi pa po ng Southern Luzon, maging dito din sa Metro Manila. Posible pa rin po na magkaroon tayo ng period kung saan titila yung mga pag-ulan nito, but generally, throughout the day or any time of the day, magiging mataas pa rin po talaga yung chance ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Kaya naman doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also yung mga regional offices po natin, patuloy pa rin sila nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or yung mga rainfall warning ukol po sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 30 degrees Celsius. At para naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, maging dito din sa area ng Palawan. Sa bahagi po ng Palawan, meron din tayong mga kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan. Dulot pa rin ito ng habagat. Samantala, sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Meron tayong chance pa rin or posibilidad ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na dito sa area ng Eastern Visayas, dulot po ng habagat
at ng mga localized thunderstorms. And posible pa rin pong katamtaman hanggang sa mga malalakas na pagulan yung ating maranasan. Kaya muli, doble ingat pa rin sa mga kababayan natin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 31 degrees Celsius. At para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning, kaya malayang makapalaot yung mga kababayan natin mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:44 ng umaga at lulubog mamayang 6:05 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At para naman po sa mga heavy rainfall warnings or mga thunderstorm and rainfall advisories, bisitahin lamang po yung aming website panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Maraming salamat, Grace Castañeda ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito po, latest naman, 10 a.m. pala. Sorry, itong outlook sa kaugnay ng tropical cyclone formation. At meron daw mild chance, o medium chance rather, na maging tropical depression sa susunod na 24 hours. Ito pong binabatayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yan ho'y inilabas ditong ating Pag-asa o ng Weather Bureau as of 10 a.m. ngayon pong araw ng Biyernes, September 5. Yan ho kabalan ang latest sa ulat panahon. At para sa mga ibang update ay of course tutok lamang dito sa ating page CLTV 36 News para naman magabayan ho kayo kung ano pa yung ibang mga thunderstorm advisory kung meron man, o di kaya naman itong mga anunsyo ng walang pasok o anunsyo ng mga suspension. And ito, bigyang daan muna natin ang foreign exchange rate. Okay, ito balitang forex muna tayo. Nagsara yung palitan ng piso kontra dolyar nito pong Huwebes, September 4 sa 56 pesos 98 centavos. Yan ho kabalen ang data mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. And para ho sa ibang currency, Japanese yen is 38 centavos. Yung pound, 77 pesos 25 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 36 centavos. Yun pong Saudi Riyal is 15 pesos 31 centavos. Yung dirham ay 15 pesos 64 centavos. Euro is 66 pesos 99 centavos. And Korean won is 04 centavos. Chinese yuan, 8 pesos 04 centavos. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Kabalan, public service announcement muna tayo. Ito ho, walang kuryente hanggang alas 12 ng tanghali dyan ho sa may Santa Monica, Florida Blanca, Pampanga. Gawa ng ginagawang pagtatayo ng 55 feet na poste dyan ho sa nasabing barangay. At kaninang 9 a.m. nagsimula yan, tatagal hanggang lunchtime. And ito naman, dyan din sa Florida Blanca, Pampanga, babalik ho yung kuryente. And mawawala muli alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Yan ho ang latest public service announcement. Santa Monica, Florida Blanca, Pampanga, 2 to 5 p.m. Potaponggat panapon, milako po kuryente.
Ito, tuloy tayo sa ating public service announcement. Supply naman ng tubig, mawawalan ho ng supply ng tubig bukas, 1:00 ng hapon hanggang 4:30 ng hapon sa Santo Domingo, San Juan Apunan, and San Matias, dyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga, para ho magbigay daan sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. Mawawalan din ho ng supply ng tubig bukas. Ngayon pala to Friday. sorry, mamayang hapon. Ito, bukas tuloy. Weekend na pala bukas. Excited. Sorry. Friday. Ngayong araw, 1 p.m. to 4:30 p.m. Diyan ho sa Santo Domingo, San Juan Apunan, and San Matias, Lubao, Pampanga. Ngayon hong Biyernes yan. Tapong gatpanapon, 1:00 hanggang 4:30. Tapos dito ho sa may syudad ng Angeles, 3. Burimit ang pangasabi na Angeles, di ba? Syudad ng Angeles. Very Kapampangan Angeles, di ba? Tagtanong ko rin Angeles. Ito sa may syudad ng Angeles City, Angeles City, Pampanga, Metro Gate Subdivision, Barangay Kapaya, 3 hanggang 5 ng hapon ngayong Biyernes. Wala rin hong tubig. Ayon ho yan sa anunsyo ng Prime Water. Yan ho kabalan ang latest public service announcement. Magpapatalastas lang tayo at sa ating pagbabalik, akin pong ihahatid sa inyo ang mga headlines na dapat niyong malaman ngayon pong araw ng Biyernes, September 5, 2025. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama. The scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking nabanggit, narito po ang detalye ng mga balita ngayong araw ho ng Biyernes, September 5. Ito ho mga kabalen ay nagsalita na si City of San Fernando Vice Mayor Aurelio Brens Gonzales kaugnay ho nitong kontrobersiyang idadawit yung kanilang pamilya dito ho sa mga flood control projects at naglinaw ho itong Vice Mayor at anak ho ni dating Senior Deputy Speaker at dating Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales. Ayon ho kay VM Branch, dekada 90 pa o 1990s nang sila po mga kabalen ay magsimula sa isang construction business. Ito po sinimulan ng kanyang ama na si dating Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales. Ayon ho sa kanyang anak na si Vice Mayor Brands, ang desisyon niyang tahakin ang karera bilang engineer ay bahagi ng pagtupad sa pangarap na siya mismo ang mamamahala sa kanilang negosyo, ang ADG Construction. Hindi naman po itinanggi ni Vice Mayor Gonzales na napunta sa kanilang kumpanya ang ilang kontrata para ho sa flood control project sa Pampanga. Gayunpaman, iginiit po niyang dumaan sa lehitimong bidding process ang lahat ng proyekto at hindi niya nakikitang problema ang kanilang pagkakakuha ng mga ito. Dagdag pa ho ng Vice Alcalde, kaisa nila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapanagot sa mga tiwiling opisyal at kontraktor na nananamantala umano sa bilyong pisong pondo para sa flood control. Giit pa niya ang kanilang mga proyekto ay sumusunod sa itinakdang pamantayan at wala ho umano silang kinasasangkutan na ghost project. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Vice Mayor Gonzales kaugnay ng nasabing usapin. Si Congressman Dong Gonzales since 1993. Hindi pa po tayo nakabait sa mundong ito. Siya na po ay isang contractor, isa na po siyang general contractor. Ako po bilang isang civil engineer, the reason why I took civil engineering in college is because my father is a civil engineer, he is a contractor. Kaya tayo po ay naging civil engineer and nung nag-graduate po tayo noong 2018 and when we passed the board exam, itinuloy na po natin yung construction business. Tayo na po ang tumayong presidente ng AD Gonzales. Hindi po sekreto yon, hindi ko po ikinakaila yon na isa po akong contractor at isa po akong civil engineer. Ang issue ngayon ay talagang yung pinaka-problema yung ghost project. Kasi sinasabi ng Pangulo talagang mahiya naman kayo. Ganun lang ang tirada. At ikaw by profession, engineer ka. Pagka natatanggap mo yung balita, ano reaction mo? Lalong na doon sa mga palpak na flood control. Actually, nung SONA po kasi, nung SONA po this year, nandun po tayo. Siyempre, narinig po natin yung sinabi ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. At yun nga, dahil nga doon sa sumbong sa Pangulo website, napagtanto na maraming mga ghost projects, lalong-lalo na po sa probinsya ng Bulacan. At tayo po ay nalulungkot, tayo po ay nasasaktan bilang isang contractor, bilang isa pong civil engineer. Nasasaktan po tayo sa taong bayan, nasasaktan po tayo para sa bansang Pilipinas. Ako naman po, alam ko naman po na marami po mga balita na lumalabas ngayon sa iba't ibang banda. Ang AD Gonzales po, totoo po yun. Tayo po ay nakakuha ng proyekto. Sumali po tayo sa bidding sa DPWH. Mapagmamalaki ko po na lahat po ng proyekto ng AD Gonzales, wala pong ni isang ghost project, wala pong substandard. Kahit puntahan nyo pa po yun, maayos po yung ginawa ng AD Gonzales Construction. Maayos po lahat ng proyekto. Para pabulaanan lang po yung kumakalat na video na nasa airport po sige po, just to set the record straight, nasaan po si former Congressman Dong Gonzales? Actually, yung video na po na yon na napapanood po natin sa social media, sa TikTok, yung video na po na yon actually, that was taken, I think, noong August, nung hinatid po ng aking ama, ang aming nakababatang kapatid na babae para mag-aral sa San Francisco. I think na-repost lang ng na-repost, pero after 1 week, umuwi na po siya. Ngayon po actually, nasa San Fernando. Kanina, kumain siya sa isang restaurant dito sa San Fernando. Actually, nasa bahay po siya ngayon sa San Fernando. Dito po sa Pampanga. Sino pa ba yung mga kasama sa reklamo, Captains, bukod sa Gonzales?
Inyo hong narinig ang tinig ni Vice Mayor Brent Gonzales kaugnay ng kanyang paglilinaw dito ho sa mga kinasasangkutan o yung inaamin niya na award sa kanilang pamilya itong mga proyekto pero pinaninindigan niya walang ghost project, maayos umano. Tanong naman ng taong bayan, paano ang conflict of interest especially kung kongresista? At yan ho ang hihingi naman nating sagot kay si dating Senior Deputy Speaker Dong Gonzales. Nung una ho, naitanong na yan, actually sinampahan ho siya ng kaso at ang naging sagot naman niya, na-dismiss na yan. Yan ho mga kabalin ang kaugnay nitong o yung latest kaugnay ho ng usapin dyan sa flood control involving ito pong pamilya Gonzales. Ito naman mga kabalin sa ibang balita ay inaprobohan na po ng Commission on Elections o COMELEC Anbank ang rekomendasyon na magdagdag ng isa pang party list seat sa HOR o sa House of Representatives. Ayon ho kay COMELEC Chairperson George Garcia, matapos ang pagsusuri ng lupon, tataas mula 63 tungo ho sa 64 ang kabuang party list seats sa Kongreso. Batay ho sa naging resulta ng nagdaang national and local elections nito pong Mayo. Nilinaw ho ni Garcia na bagamat kailangan pa ng konsultasyon mula sa mababang kapulungan kaugnay ng naturang pagbabago, ang pinal na pasya hinggil dito ay magmumula umano mismo sa COMELEC. Inatasan na rin ng poll body ang Law Department at Supervisory Committee na magbigay ng rekomendasyon kung aling grupo ang dapat iproklamang 64th party list. Batay ho sa 1987 Constitution, 20% ng mga miyembro ng HOR o ng House of Representatives ay dapat nagmumula sa party list group. Kaugnay ho nito, humingi na rin ho ng paglilinaw si Garcia kung ano ang magiging epekto ng pagkansela ng registration ng Duterte Youth Party List sakaling maging final and executory na ang nasabing desisyon. Aniya, ito'y magsisilbing pamantayan ng COMELEC Anbank sa pagpili kung aling grupo ang papalit at uupo sa Kongreso. Matatanda ang kinatigan ho ng COMELEC Anbank ang desisyon ng 2nd Division na kanselahin ang registration ng Duterte Youth dahil umano'y misrepresentation. Nag-ugat po ang usapin matapos hilingin ng grupong Gabriela Youth, Anak Bayan at Kabataan. Tayo ang pag-asa ang diskwalifikasyon ng naturang party list nito pong nakaraang halalan. Yan ho, kabalin ang latest. Kaugnay naman ng development dyan sa Kongreso, may kinalaman sa mga party list representatives. Sa iba hong balita, kinundina ni Angeles City Councilor Racco Del Rosario, chairman ho ng Committee on Transportation, ito hong naging pisikalan, actually bugbugan sa pagitan ho ng ilang tricycle driver at Transportation Network Vehicle Service o TNVS riders na naging viral ho sa social media kamakailan. Ayon ho kay Del Rosario, hindi umano kabilang ang Angeles City sa pilot program para sa cycle taxis. Kaya naman hindi rin umano legal ang operasyon ng ride-hailing app na Maxim sa syudad, lalo't naapektuhan ito ang traffic flow, gayon din ang livelihood capacity ng mga legal public utility vehicles o PUVs. Gayon pa man, bukas umano ang syudad sa mga inobasyon na kagaya ng applications na ito, ngunit kinakailangan munang dumaan at magkaroon ng konkretong guidelines at framework mula po sa Kongreso, lalo na't nakasalalay rin rito yung kapakanan ng mga commuters. Samantala, sinusubukan pang kuhanan ng panig ng CLTV 36 News ang kampo po ng Maxim. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Councilor Del Rosario kaugnay ng nasabing usapin. Let's say Maxim, the company, and TODA would go back 1 to 2 years ago pa. Sa mga violence po na nangyayari between the two. No? Ang Angeles kasi, it's very easy for us to identify tricycle drivers. Of course, we are against violence, no? And we condone it. Ngayon naman kami, kaya namin i-regulate yung nakikita namin na TODA. Pero ang problem with Maxim, na again, I would like to reiterate, na wala pa silang legal capacity to operate yung
yung transport service nila sa Angeles, we wanted the portal of Maxim to close down, to gray out the area kung saan po sila makakapag-hail ng rides. Ang first reason po is wala pa po tayong clear guidelines sa Congress. Second reason is Angeles is not part of the pilot program na in-establish po ng technical working group together with DOTR, LTFRB, and LTO. So sa pilot project po nila ng first phase, it includes Manila, Cebu, and CDO. Ngayon sa second phase ng pilot project nila, which will expand to Region 3 and Region 4A, kailangan po muna nila ng Memorandum of Agreement with participatory LGUs na gusto sumali sa pilot project. The root of the issue is, ang application po ng Maxim na nakakapag-apply po ng riding capacity ang public is hindi po allowed sa Angeles. No, kasi hindi po kami part ng pilot program. It will disrupt the traffic flow that we have at masisira po yung livelihood capacities, natathreaten yung livelihood capacities ng mga existing and regulated na legal to ply and use the streets for their livelihoods. And note po na si LTFRB, ang sinabi po niya sa amin, is wala pa po sila dapat extension na mag-pilot dito po sa Angeles. And si LTO naman sinabi sa amin na pag kolorum sila, LTO will assist Angeles for apprehensions. So ngayon naman po, we are not against innovation. We support innovation. Purpose po kasi niyan is 60% ng halos ng vehicular accidents, nangyayari po yan sa two wheels. So kami bago pumasok si Angeles dyan, gusto muna namin ng clear guidelines from Congress on how we should approach this. Ito ang mga dahilan kung bakit hindi ako confident na meron talagang mapapanagot dito sa investigasyon pagdating sa flood control projects. Unang-una ay hindi credible itong mga investigasyon ng Kongreso dahil mga miyembro nila mismo ang sangkot dito sa mga maanumalyang flood control projects. Kung seryoso talaga, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Atin pong narinig ang tinig ni Councilor Rocco Del Rosario. Anong kaugnay ho nitong yung pilot program? Hindi raw kabilang pero gayon pa man bukas sila doon sa usapin. At ito namang mga riders naging bisita rin natin sa ating programang Pasada Balita. Nakausap ho ni JM De Jesus. Doon ipinahayag nila yung kanilang hinaing. Ang hiling lang nila din ay makapaghanap buhay at ito sana malutas. I understand merong ongoing committee hearing, hindi pa natin alam kung ano yung magiging resolution at sinisika pa rin natin ding makapanayam. Ito pong pamunuan naman ng Maxim kaugnay ng nasabing usapin. Ito sa ibang balita naman mga kabalen, ay ibinasura ho ng Sandigan Bayan ang kasong graft at malversation laban kay dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang at iba pang opisyal na sangkot sa umano'y maanumalyang kontrata para sa supply material sa mga road project sa bayan noong 2009. Ayon ho sa korte, bigong patunayan na nagkaroon ng masamang intensyon, gross negligence o personal na pakinabang sina Tumang at ang Bids and Awards Committee nang ipagkaloob nila ang kontrata sa Buyu Trading and Construction kahit walang naganap na public bidding. Paliwanag ho ng mga akusado, kinakailangan nilang pabilisin ang pagbili ng materyales dahil sa hindi maayos na kalagayan ng mga kalsada noon sa bayan na naging sanhi ng pagbaha at sagabal sa pagdadala ng relief goods. Kabilang naman sa mga naabsuelto bukod kay Tumang sina Municipal Accountant Perlita Lagman, BAC Chair Marlon Manyacup, BAC Vice Chair Jesus Punsalan, 3 pang committee members, gayon din ho yung may-ari ng Buyu Trading na si William Collis. Yan ho kabali ng latest kaugnay naman itong kasong kinaharap ni dating Mexico Mayor Teddy Tumang. Eto ho, sa ibang balita, tinupok po ng apoy ang loob ng audiovisual room ng Bulacan State University Meneses Campus at makaraang sumiklab ang isang sunog tanghali nito pong Huwebes, September 4.
Ito good news naman, wala hong naiulat na nasaktan sa insidente. Mabuti naman, lalo na yung mga kabataan nandyan, yung mga mag-aral, ano? At agad pong naapula ang apoy bago pa man kumalat sa ibang bahagi ng pamantasan. Inaalam pa kung ano ho yung naging sanhi ng sunog at inaalam ho ng mga otoridad. Yan ho ang nangyari naman dyan sa may lalawigan ng Bulacan, partikular na sa Bulsu Meneses Campus. At TV36 News Stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama makidesisyon ang tama skip the scrolling stream. Ito ho mga kabalen, sa iba pang balita ay tuloy-tuloy ho ang ginagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee dito ho sa mga maanumalyang flood control projects. At ipinatawag na ho ng naturang komite si Edgardo Sagum, ang may-ari ng Edmarie Construction and Trading, upang humarap sa kanilang investigasyon sa Lunes, September 8, hinggil po sa maanumalyang flood control project. Kumpanya ho ni Sagum ang responsable sa kontrobersyal na flood control project sa Candating, Arayat, Pampanga dahil sa paulit-ulit na pagkasira at rehabilitasyon nito sa kabila ng higit 274 million pesos na pondo. Kaugnay niyan, naglabas na rin ho ang Department of Justice o DOJ ng listahan ng 43 na pangalan ho na pasok ho dun sa tinatawag na Immigration Lookout Bulletin Order at dahil sa umanay irregularidad sa flood control project. Kabilang din ho sa listahan si Sagum ng Edmarie Construction and Trading at kasama rin ho dito ang pangalan ni Magbubukid Party List Representative Ferdinand Beltran na may-ari ho ng FedStar Builders Contractors na itinuturing pong pangunahing kontratista ng flood control project sa lalawigan ng Pampanga. At TV36 News Stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Yan ho kabalen ang latest kaugnay nitong ginagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee at tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 News dahil ilalive din natin yan upang ating matutukan at mabantayan yung proceedings. Sa ngayon mga kabalen, ongoing din yung pagdinig ng Kongreso kaugnay ng budget ng DPWH. Alam ko maraming gustong tumutok nito kaya naman magpapaalam na ako at ilalive natin yung hearing ng Kongreso dito ho sa kontrobersyal na pondo ng Department of Public Works and Highways. Abay, siyempre, magkakasama ho tayong magbabantay sa pondo ng ating bayan. Ito po si Justin Dizon, nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at tiwala sa CLTV 36 News. Muli, happy weekend po and God bless us all. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream. At TV36 News Stream kasama si Justin Gisa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama makidesisyon ang tama.